Hello guys. Um, good day to all of you. Since wala po akong ma vlog ngayon, eh naisipan ko, um, ano pa ba ang pwedeng may vlog? Yes, yeah, since uh, wala naman tayong ano, wala akong ma vlog sa ngayon, uh, gusto lang ko lang i-vlog ngayon ay ang um, kung paano I share sa inyo kung gaano kabuti ang Panginoon sa atin sa ating buhay sa aking buhay kung ano ang nagawa ni Lord nang makilala ko siya tinanggap ko na siya bilang aking tagapagligtas at siya lang ang sandigan ko sa lahat ng mga pagsubok na dumaan sa buhay ko at sa mga dadaan pa Uh, gusto ko lang i-share sa inyo at i-testify na there is God. Even we don't see Him uh, like uh, another people to surround us but He is uh, existing. He never leave us and He is always listening to us. That's why I just uh, encourage you. That you always pray, whatever it is, what uh, in terms of your finances, your emotional, psychological problem, uh, ano pa ba, yung, even sa, ano yung, pag may, pag kakaroon ng boyfriend or asawa, kasi napaka-importante po yun isa po sa natutunan ko nung makilala ko si Lord ay yung lahat po ng mga desisyon ko noon na hindi na ako nagkukonsult sa kanya ngayon ay natuto po ako na i-consult na po kay Lord at tapos ano man yung plano ko ay I, I, always uh, pray first to him before I make a decision or if ever i have a plan i ask god is it is this okay for me or is it not okay and then i ask him god give me a sign if this thing is good for me or not, good for your will or not it's not good for your will because uh, uh, if we learn alone, uh, if we make alone in a decision to our life that without God uh, guidance, uh, we will be lost. um, uh, uh, mas okay uh, sa past, uh, past, uh, pas life ko before I was not yet born again born again is not a religion it is uh, born again because yung na born again ka na dahil yung ikaw na dati ay hindi ikaw na yun before na noon nung magkakasala tayo hindi tayo marunong humingi ng kapatawaran is when you were born again na mat, natuto na yung paano humingi ng tawad sa mga pagkakamali mo yung nag it ah uh, hindi ibig sabihin na born again ka ay ano ka na yung holy ka na hindi hindi po ganoon kasi po uh, si Lord lang po ang holy si Jesus lang po ang nakagawa nun lalo uh, siya lang po yung talaga yung nakagawa nun na uh, naging holy talaga siya because uh, dahil because he is the son of God our father ah uh, i-share ko lang sa inyo kung gaano kabuti ni Lord na uh, ginawa sa buhay ko yung kung malalaman nyo lang na yung mga pas ko noon at uh, yung present ko ngayon ay malaki po ang pagbabago nung nakilala ko po si Lord sobra po na-bless po yung buhay ko nung makilala ko si Lord Uh, tapos, naayos niya po yung family family ko po, yung magkaroon po ako ng sariling pamilya. At, nagkaroon po ako ng mabait na asawa. Isa po yun sa mga hiniling ko nung Sky Lord. Yung, naisip ko, yung pala yun, sabi ko, pag ano pala yung hihilingin mo kay eh, Lord, yun din yung pala yung ikanyang ibibigay. So, uh, guys, uh, ang maipapayo ko lang, ang mapapaya ko lang sa inyo, maipapayo ko po, ay yung kahit ano po, kahit napakasimple lang sa tingin nyo, ay napakasimple, ay pwede po natin yung ipag-pray kay Lord. Hingiin kay Lord. Wala po kasing imposible sa Kanya before, ay yung syempre sa buhay ng tao, hindi naman lahat ay masaya. May mga bagay na nangyayari na hindi natin ginusto pero pinayagan na mangyari yun dahil hindi na may may tawag dito yung ina, inalaw ni Lord na mangyari yun dahil sa bandang huli may magandang rason at inaalaw ni Lord na may mga bagay na mangyayari sa atin para sa bandang huli din ay maging ano to yung testimony mo your experience is your testimony sabi niya your trials is your testimony kasi syempre pag dumaan ka sa trials na yon ah uh, madali ka nang magbigay ng ng payo lalo na sa taong napagdadaanan, yung pinagdaanan mo. Tapos, uh, dahil napagdaanan mo na yun, so, you can give uh, good advice. Kasi, galing ka na dun eh, na-overcome mo na. Kaya, sabi ko, oh Lord, kaya, kaya pala nangyari yun sa akin noon. Kaya pala, gano'n yung kahit na ang sakit-sakit, pinadaan mo sa akin yun. Kasi may purpose. May purpose si Lord sa lahat ng nangyayari sa atin. Hindi na, we don't know right now what is the purpose of God. But later on, when you are already there, then you come to realize that that, that God has a good purpose uh, to let this those things happen in our lives. Uh, guys, uh, that's why ini encourage ko kayo na wag uh, magatubiling laging tumawag kay Lord kahit ano man yung problema nyo, kahit ano man yung pinagdaanan nyo, at kahit nasa, kung nandoon na kayo sa kung wari may hiningi kayo, nandoon na kayo sa na-fulfill yung hiningi nyo kay Lord ay wag uh, wag kalimutan magpasalamat kasi ang taong mapagpasalamat ay pinagpapala ni Lord syempre dahil sa kaunti kung uh, sa kaunting bagay ay alam mo magpasalamat then doon matutuwa si Lord because uh, na-appreciate mo yung ah uh, bagay na binigay niya sa iyo kahit na ito ay yung simple lang sa tingin mo sa tingin natin di ba tapos uh, at pag kung nanalangin po tayo kung wari nanalangin po tayo uh, example lang po kung nanalangin po tayo maniwala po tayo na ito ay ipagkakaloob ni Lord kailangan magkaroon po tayo ng faithful faithfulness kay Lord na gagawin niya yun. According to Matthew 11 20, verse 24 nga, whatever you ask in prayer, believe that you have it and it will be yours. Diba? Yun yung, alam mo, yung, alam nyo, yun yung pinaka isa sa hinahawakan ko. Tuwing may hinihingi ka ako like, kay Lord, sabi ko, Lord, sinabi mo sa yung salita, ano man yung hilihing ko, Uh, ipagkakaloob mo at iisipin mo na lang eh, i-claim mo na na-receive mo na then tingnan nyo po pag nagawa mo yun, na-apply mo yun na lagi mong ipagkakatiwala may tiwala ka kay Lord, nagagawin niya yung mga hiniling mo uh, maano ka, ma-amaze ka ma ka na totoo pala kahit hindi natin nakikita si Lord nandyan talaga si Lord 'di ba? Asa ah, dami po, sa dami po ng pinagdaanan ko noon. Sa totoo hanggang na sa ngayon, nag struggle pa rin ako sa health ko. Dahil siguro sa isang buwan, hindi wala pong araw na hindi po ako masama yung pakiramdam. Yung laging matam ano ako eh, mahina talaga yung ano ko health ko. Pero alam niyo, ang naisip ko, nang ko na lang na si Lord ay pagagalingin niya ako. Uh, may mga nabasa kasi ako sa Bible noon. Eh, yung noon, si, Lord, si Jesus, may pinagaling siya na mga bulag, inborn na bulag na ngayon ay pinagaling pa niya. Tapos yung isang tao na sabi niya, sabi niya, dumang si Chris, Jesus, dumang siya, mahawakan ko lang yung kanyang laylayan. Mahawakan ko lang ang layla, uh, damit na laylayan ni Jesus, ay gagaling siya. nung nahawakan niya, niya, ay gumaling nga siya. And then, at sabi ni Jesus doon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. So, sabi ko, Lord, yung ganong mga ganong bagay na hindi na kinailangan pumunta ng hospital dahil sa pananampalataya kay Jesus, ay gumaling na siya. At imagine mo ah, yung bulag na inborn na bulag na matanda doon sa kwento sa Biblia, ay napagaling pa niya. At uh, isa pa, yung, yung pagbuhay niya sa isang patay yun lagi ko ang, yun isa sa pinaka, pag nararamdaman ko na masama na yung pakiramdam ko, yun lagi ko, yun lagi ang pinanghawakan ko. Sabi ko, Lord, kung yung patay nga ay nabuhay mo, ano pa kaya kung buhay, oh Lord di ba? Alam ko na pagagalingin mo ako. Tapos, eh uh, ganun, mga, and suddenly, magiging okay na ako, mag, uh, okay, or ulit ang pakiramdam po, yung sabi ko, ah, Lord, talagang, you are so amazing talaga, kung ano yung, ah, uh, ko, yung bibigay mo, uh, at, uh, yung, hindi man, hindi ko na kailangan pang pumunta ng doktor, sabi ko, yes, of course, may mga bagay na kailangan talaga ng doktor dahil gin, na kailangan talaga natin pumunta ng doktor dahil, syempre, si God din gagamit siya ng iba sin, uh, para gagamitin siya ni Lord para sa kagalingan natin, siya ang mga uh, ng instruction at gagamot sa atin. Diba? Uh, ang ibig ko lang pong sabihin doon ay may mga bagay na pinagkaga, uh, ano, na kaya, prayers ay nagagawa ni Lord. Walang imposible sa kanya. Kaya guys, ang ipapayo ko, lalo na sa mga dalaga pa dyan at mga binata, uh, based on my experience, kailangan eh, may papayo ko kung kailangan uh, ngarap na kayo magkaroon ng magiging asawa nyo boyfriend nyo. Uh, ipag-pray din po ninyo kay Lord John kasi napaka-importante po nun. Nap, uh, uh, sap, alam nyo noon na uh, sa alam niyo noon s'yempre nag-feel po ako sa mga sa Pasko pero because, the second time sabi ko Lord uh, gusto ko naman ng uh, lalaki yung ano magpamal sa akin magkaroon ako ng kasama sa buhay yung kami na talaga ang magsasama hanggang sa huli Hanggang one day, uh, sinet niya yung asawa ko sa akin. Imagine mo, napakalayo namin. Nasa Pilipinas pa ako at nasa Germany siya. Ano, hindi ko akalain na ano, mapupunta po ako dito sa uh, sa uh, Germany because knowingly, hindi ko naman kilala tong bansa noon na, kasi hindi nga ako nag abroad kasi nga dahil sa mahina yung ano ko, health ko noon. Kaya, lagi na lang sa Pilipinas na hindi na ako inalaw na mag-abroad ng parents namin. Then, ayun pala, yung hiniling ko na magkaroon ako ng ano, mabait na asawa, supportive na asawa, yung mamahal niya ako, tatanggapin niya ang buong pagkatao ko, ang, mag kan, ang, maging ang ko, at ipinagkaloob nga lang, naman talaga ni Lord sa akin 'yon. Sabi ko Lord, grabe, sabi ko. Um, uh, doon ko na realize na ganun pala talaga dapat. Kailangan talaga lahat ng gusto natin sa buhay natin, maging bu gusto natin sa ating mga anak, kailangan po talaga natin ipagdasal. Na uh, because kasi noon uh, before I, when I'm not yet uh Christian, um uh, I don't know that kahit mag boyfriend na nga ako okay lang parang wala yung boyfriend boyfriend pero yung pala kailangan natin talaga na hinihingi kay Lord lahat ng bagay na gugustuhin natin sa buhay hindi lang yung pa pabarabara na tayo na sige magde na tayo hindi po pala ganun kasi kung ganun-ganun lang po pala eh, may mga decision tayo na bakit nag-failed? Kasi, hindi tayo nag-ask kay Lord. Pero pag nag-ask po tayo kay Lord, ah, uh, you yung Holy Spirit, kakausapin po tayo. Yung Holy Spirit, may parang may kakausap sa'yo, sa sarili mo, bakit ganun, may kausap ako. Pero, dahil yun, I si see Holy Spirit po, na siya po ang nagsasabi na ganun ang gawin mo, o diyan ang tama, yun ang will ni Lord, yun. At, yun din ang susundan mo. At syempre, yung, yung, yung isa pa is yung ah, tungkol sa pag ah, tungkol naman dun sa pagbabago sa ating mga ugali. Ikinangang din po nating pray Actually, hindi, uh, hindi po naman ako, hindi po ako perfect na Christian pa. Nagkakasala din po ako dahil uh, wala nga ang sino man dito sa mundong ito na perfect. Dahil si Lord ay namatay para sa ating lahat, bilang sa mga makasalanan. Namatay po siya sa atin, namatay po siya para sa mga tao makasalanan at hindi po sa mga taong mabuti. Kaya po siya namatay para sa ating mga kasalanan upang sa ganun ay magkaroon po tayo ng tulay muli. Magkakunik po tayo kay Lord God the Father. Kaya uh, napaka-importante po na malaman natin na lahat ng bagay ay dinadaan po sa prayer. At napaka-importante po, isa pa, ang nauna kong natutunan doon ay magtanggapin mo yung kalamalian mo na tanggapin mo na makasalanan ka. May kasalanan ka, may kasalanan ka at uh, yung mga tatanggapin mo yung, na ikaw ay isang makasalanan din. Kasi, ah, uh, uh, yun yung pinaka-importante. Kasi kung hindi mo, uh, sasabihin mo sa sarili mo, no, wala akong kasalanan. Hindi, hindi, hindi yun eh. Kasi, lahat naman tayo eh, nagkakasala. Pag ma mo na yun, yung, kaya mo nang sabihin na, oh Lord, makasalanan ako. Dahil, uh, sabi nga, doon mo maano na, magiging, mag, mari, mararamdaman mo na, pagpasok ni Lord sa buhay mo, yung matatanggap mo isa, na isa ka din makasalanan, na may kasalanan ka din, kasi minsan may mataas ang pride, hindi natin ano, di ba? Then, isa yun sa mga natutunan ko na, oh, may kasalanan ako, may makasalanan ako, Lord. Tapos, hanggang sa ma, ma ano ko na, ma, matutunan ko na, i-accept na ako isang makasalanan, doon ko na gawa na, na magpakumbaba na it, doon ko talaga maiisip na oh Lord hindi pala ako perfect yung mga pride yung mga pride mo ay maibababa mo na siya ngayon at dahil yun kay Lord at una sa lahat pala yung pagbabago sa ating ugali hindi natin po magagawa na mismo sa atin yun ah uh, napakahirap kasi mga pero ang lalo na sa wari sa may nagkasala sa atin hindi talaga natin siya basta-basta mapapatawad ku uh, kaya ang gagawin po natin doon ay hihingi po tayo ng guidance ni Lord sabihin po natin Lord uh, turuan mo ako magpatawad magpatawarin ang taong ito kasi kung, kung hindi po natin ihihingi kay Lord yun, hindi po natin magawang mag-isa po yun. Based on my experience po, hindi, hindi ko po magawa. Paulit-ulit po akong nagsasabi na pinatawal ko na siya, pero hindi. Pag narinig ko lang yung ano, magagalit, eh, uh, parang ano, yung tumataas yung dugo ko. But then, one day I say, Lord, I feel uh, bad naman. Sabi ko, napatawal ko na, pero hindi na pa naman parang ano lang ako nagiging ipokrita naman ako sa yung harapan but then when I prayed my about God na sab uh, I prayed to God na Lord ah uh, gawin mo yung puso ko na kagaya ng puso mo yung mapagpatawad yung mapapatawad ko na siya yung talagang totoong napatawad ko na sabi ko and then one day ayun sabi ko oh, Natatawa na lang ako, bak, kung to kinakausap ko na yung taong gano'n, eh, normal, hindi pa, pero dumating yung point, sabi ko, dumating yung point, nawala na, so, sabi ko, God, ang galing mo talaga, sabi ko, hindi ko magagawa talaga magpatawad kung wala siya eh, kaya yung present niya sa buhay ko, at ginawa niya sa buhay ko, talagang grabe po, yung blessings niya na dumating sa buhay ko, sa buhay ng anak ko, sa buhay ng kapatid, mga kapatid ko sa pamilya namin, ay dahil yun kay Lord. Hindi ko po yun magagawa kay, kung wala si Lord. Lahat po ng bagay po ay ipinagkatiwala ko po na sa, sa kanya. Sa kanya ko po iniling lahat. Although may mga time pa rin, may struggles pa rin ako, syempre. Pero patuloy ko po ipinagpa panalangin yung kay Lord dahil sa tutulang hindi ko po talaga kayang gawin yung mag-isa kung wala po ang tulong ni Lord sa buhay ko so uh, guys uh, ang hiling ko lang uh, ang ipapayo ko ay kung mag pray po tayo ay you always think na in turn na ni Lord John tsaka kung ano, ibigay mo na sa kanya bahala, si Lord na ang bahala doon at huwag mo nang babiin, kung ibigay mo na yung problema mo huwag mo nang babiin uh, let God handle your problem basta you go because dahil na-claim mo na na si Lord na ang bahala doon at okay na ang lahat ah uh, ah uh, let her god uh, fulfill his promises kasi yun po yung itong mga nangyayari ito po yung i ko sa inyo ay based on my ano po past mga past ko na po ito kung malalaman nyo lang yung nakaraan ko as in struggles ko noon as in matindi po talaga pero with, siyempre without god wala ako ngayon dito hindi po na yan, hindi po ako na-bless ng ganito. Na-bless po ako na sa aking asawa, sa aking buhay ko, na, na siempre ang pinaka-importante doon sa lahat ay yung nakilala ko si Lord dahil sa problema ko noon, doon po ako nagkaroon ng close contact kay God, tong araw-araw na ako nagkikipag-usap sa kanya at uh, nag, nakilala ko na si Jesus ay anak ng Diyos at ang aking lang na Savior uh, provider and he is God in that uh, that uh, the Son of God at uh, walang ibang daan patungo sa Ama kundi sa pamamagitan ni Hesus Kristo. Yan po John 3 verse 16 uh, uh, I am the way the truth and the life no one comes to the father but except to me. Tapos yung John 14 Verse six, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes on Him shall not be perished but have eternal life. Yan po yung heart ng Biblia na matanggap po natin na si Jesus ay anak ng Diyos at makakarating po tayo sa ating Ama patungo po sa Kanya. Siya po yung nag sa ating para makabalik po tayo kay uh, God the Father. Uh, guys, uh, sana na-inspired po po kayo sa lahat ng mga experience ko at may na-share ko sa inyo at uh, gusto ko lang i-testify na si Lord ay nag exist kahit hindi po natin nakikita. So, please, please don't hesitate to pray with the Lord. At wag po ma kung wag po kayong mahiyang humingi ng tawad kay Lord am, ano man yung kasalanan niyo kasi he's a forgiving God mapapatawad niya po tayo. Lahat po, wala po exemption kasi lahat po tayo ay nagkakamali. At siya po ay pumarito para sa ating mga makasalanan, hindi po para sa mga mabubuti. Uh, at sana po, guys, ay um, na-inspired po kayo at may na na ka nakapulutan po niyo ng aral ang uh, vlog ko po na ito. Sa ngayon po kasi wala po akong may vlog at naisipan ko na lang po na i-vlog na lang po at ipatutuo ang ginawa ni Lord sa buhay ko. Uh, sana po ay mabless kayong lahat. Lahat. Mabless kayong lahat sa message ko na ito at maging mas close pa kayo kay Lord. Uh, salamat po sa panunood po ninyo at hanggang sa muli po. God bless you all and stay safe.